Tatlong bagay at mga katotohanan na dapat nating malaman para hindi na tayo madaya sa mga taong mapanlinlang na walang ibang hangad na dalhin tayo sa kasamaan at maling aral. Punto Biblikal. Number 1 mga kaibigan, si San Pedro ay may asawa at hindi naging kailanman na tinawag siya ng ating Panginoong Jesucristo na maging kauna-unahang Santo Papa. Mababasa po ito mga kaibigan sa Matthew Kapitulo 8, versikulo 14 hanggang 15 na pumunta si Jesucristo sa bahay ni San Pedro. Nakita ng ating Panginoong Jesucristo ang biyena ni San Pedro na nakaratay at nilalagnat. Ang talata na ito ay nagpapatunay na si San Pedro ay may asawa sapagkat siya po ay may biyenan. Hindi naging kailanman na tinawag ng Panginoon si San Pedro na bilang kauna-unahang Santo Papa. Pangalawa mga kaibigan, mga kapatid, na ang aral na bawal mag-asawa ay hindi sa Diyos kundi sa demonyo. Mababasa po ito mga kaibigan sa unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 3. Maliwanag ang sinasabi ng banal na Espiritu na sa huling araw may mga taong tumalikod sa pananampalataya at sumusunod sila sa mapanlinlang na espiritu at katuruan ng demonyo. Ipinagbawal nila ang pag-aasawa. Sa makatuwid, ang talata na ito mga kaibigan nagpapatunay na ang doktrina na bawal mag-asawa ay hindi sa Diyos kundi sa demonyo o sa diablo. Pangatlo mga kaibigan, unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 3. Ang sinumang nagnanais na maging tagapangasiwa o maging isang obispo o tagapangasiwa sa iglesia ng Diyos ay kailangan isa lang ang asawa at hindi lasinggero. Ulitin ko mga kaibigan, isa lang ang asawa at hindi lasinggero. Punto Biblikal.